Storya ng pag-ibig na wagas. Storya ng pagtataksil at pang-aahas. May ginawang panakip butas. May happy ending ang wakas. Damdaming malambot at matigas. Sa live drama, pwede nang ilabas. Tutulo na at tatagas ang mga katas ng nakalipas. Katas ng nakalipas. Dear Uncle Dago And Tita Tanya Chinita. ayaw na makipaglabing-labing sa akin ng girlfriend kong si Marie. Isang mapayapang umaga sa lahat. Maayong buntag sa lahat ng nakikinig at nanonood ng radyo. Ilabi na sa programang Mga katas ng nakalipas. Ako po pala si Edward ng Taytay Rizal. Dito po sa Tianggihan may maliit akong pwesto. Mga jersey na pang basketball. Mga paborito nila uncle. Mas gusto ko pong magnegosyo kahit maliit kaysa magtrabaho. Dati na po akong namasukan kaso maliit lang kita eh. Pero ang girlfriend kong si Marie ay nagtatrabaho po sa May Pasig. Minsan nasusundo ko siya at nahatid, minsan din hindi. Kadalasan po hindi eh. Kalakasan kasi ng bentahan ngayon ng mga jersey. Kaya hindi ko rin siya masyadong naaasikaso. Mahigit 2 taon na rin ang aming relasyon ni Marie, angkol at tita. Wala naman kaming naging problema. Pwera na lang sa mga tampuhan. Subalit isang araw na hindi ko siya nasundo, ay dito na nagsimulang tumagas Ang mga katas ng aking nakalipas. Sorry. Katas ng nakalipas. Hello, mahal. Mahal, ano? Nang oras mo ako sunduin? Mahal, pasensya na. Daming customer, sayang naman eh. Hindi ko masara-sara tong tindahan. Tsaka hindi rin mabantayan ng mga kapitbahay ko dito yung pwesto ko kasi sila rin eh. Dinagsad ng mga customer eh. Pasensya ka na ha. Mag-ano ka na lang, mag-book ka na lang ng motor. So gusto naman kitang sunduin kaso alam mo naman eh...
Oy, gusto mo pala, bakit di mo gawin? Pag gusto may paraan. Mahal, sayang din naman kasi Mahal. kikitain ngayon lang to eh. Pag tumumal to, mahatid at masusundo na rin kita. Ngayon lang talaga eh, sunod-sunod eh. Mahal, pero ang dami kong bit-bit eh. Nagbiyahe ako, mahirapan ako magbiyahe. Baka pwede naman, saglit lang naman ito, balik ka dyan sa pwesto. Hindi talaga eh, may mga suki ako eh. Sir, ayan sir, ayan na po. Pili lang kayo dyan. Ay. Salamat. Salamat, bye. Hello? Mahal, sige na. Ngayon lang, bukas hindi na. Promise. Akala ko lang kasi masusundo mo ako ngayon. Mag-book ka na lang. Mahal, nakapalda ako eh. Ang hirap mag-angkas eh. Palagi ka namang mag-aangkas pag wala ako ah. Sige na, pasensya na. Sunod-sunod kasi, baka sa susunod na linggo, tutumal na to. Siyempre, hindi ko naman pagdarasal na walang... Sundo, mamaya, sundo. Hindi nga kita masusundo, kaya nga ako tumawag eh. Sumakay ka na lang ngayon. Hindi, I mean, pagkatapos mo dyan, baka pag pahapon na, wala nang customer masyado. Pag uwi mo, ka na lang, commute ka na lang talaga, ha? Sige na. Huwag ka na magalit. Hindi, sige na. Bye-bye na. Bye. Hello? Ay naku, nagtampo na naman. Yan kasi. Yan, hindi mo sinundo at tinatid, Kim. Hindi niya sinundo. Susundo doon yung naka-aerox na naman. Hoy, Edward. Eto, binabalaan kita. Ako, napakarami ko nang naririnig na ganyan story doon sa radyo. Napapakinggan ko yun eh. Sukatas ng nakalipas ni Uncle Dagol tsaka Tanya Chinita. Yung ganyan, yung pag nagkukulang na sa oras yung lalaki, yung babae, may mga sumasalisi na dyan. Ganun ba yon? Ganun yun. Napanood ko yun eh. Napakinggan ko yun eh. Kayo kahit anong pinapaniwalaan nyo. Hindi namin pinapaniwalaan. True to life story yun. Ikaw nga kasi, kung ako sa'yo, narinig namin nakikiusap naman ngayon lang eh. Bukas hindi na eh. Gusto mo kami magbantay dito? Kanina ko pa kayo sinabihang pwede matayan busy rin kayo sa customer nyo. Joke lang. Diba? Dami rin namin customer. Kaya nga, ba't kami magbabantay dyan? Mayroon din kami sa tindahan, Edward. Ang liit-liit naman ng bigay mo sa amin. Edward, bakit parang pangat ng tahi ng mga jersey mo ngayon? Pero mabenta pa din Ikaw nanloloko ka ng customer Wala akong ibang makuha na supplier kasi kaubusan eh. Teka lang, di ba ayaw mo sunduin sino yung jowa mo? Sino yun? Marie. Si Marie ayaw mo sunduin. Pero kanina nung may bumibili na customer na maganda, hinatid mo doon sa labasan sa tricyclean. Wala. Hinatid mo, binuhat mo, pero wala. Tapos sasabihin mo wala kang time. Wala. Oy, bumalik yung customer na maganda. Ay, ma'am. Hello. Kasi ma'am, ma'am, naiwan pala yung pinamalengke mo. naiwan ko eh. Kaso hindi ko kayang buhatin ang bigat kasi ng dala ko. Sige ma'am, Maiinitan ako. Ma'am, ihatid na lang po kita doon sa sakayan. Pwede ba doon sa Bantayin niyo muna to, Trix. Kim, bantayin niyo muna dito. Pwede bantayin niyo muna yung tindan ni Edward. Hoy, napaka-demanding mo. Sino ka ba para mag-demand sa amin? Customer, suki niyo dito. Grabe ka naman. Sige na, Edward, please. Hoy, Edward. Ayaw mo sunduin yung girlfriend mo pa nang lalandi ka ng customer mo? Wala naman akong kasalanan. Wala naman akong ginagawa eh. Sige na. Kami na magbantay dito. Ihatid mo na ngayon. Malanding yan. Salamat, Edward. Hulog ka talaga ng lang. Single ka ba, Edward, by the way? Kasi single mom ako. Single din ako. Hoy, Edward! Bakit kasal na ba kami? Hindi naman kami kasal Hoy! Edward! Kasal ba kami? Kasal kami, hindi. Yan ang sinasabi ko. Kasal ba kami? Hindi. Sagutin niyo muna. Hindi, ma'am, hindi sila kasal. Pero ma'am, Tumahimik ka na. Opo, single po siya. Wala po kaming narinig kanina na tumatawag na jowa. Nagpapasundo nga pa, hindi niya masundo eh. Ma'am, tumahimik ka. Ma'am, si Kim na lang maghatid sa'yo, ma'am. Okay lang ba sa'yo? Kim, hatid mo. Ayoko kasi sa tomboy. Pasensya na. Edward, Ma'am, ikaw may na lang. Mio yan. May Mio. Hatid ka sa Mio. Okay lang sa akin lakad kasi nakita ko yung pag nagbubuhat ka ng
sako-sakong damit. Ang macho-macho mo. Sige na, Edward, please. Sige na, bantayan mo na Tatanggihan to. mo ba ako? Ay, hindi kita matanggihan, ma'am. Ay, sige, ma'am. Hatid ko muna. Bantayan niyo muna, saglit. Bye, Miss Trixie. Bye, Kim. Grabing customer. Pero alam mo kasi, ang tinding buyer niyan kasi ni Ma'am eh. Minsan Tingnan pinapakyaw mo yung... yung Edward na yan. Pinapakyaw. Pero pati yata siya napakyaw. Yun na nga eh. Alam mo, hindi ako magtataka, Trixie, na isang araw. Maghahanap ng iba yung jowa niyan. Di mo, pag customer na maganda... naghanap ng iba, may jowa na nga iba eh. Paano mo nalaman? Yung naka-Aerox, palagi yung naghatid sa kanya. Kung nagpabook ka, Totoo ba dapat yun? iba-ibang motor. Akala ko kasi... Totoo yun! Ako pa ba? Chismosa ako! What? Ang baho ha! Marie, ang bango-bango mo talaga, Marie. O hindi. Ang bango-bango mo. Masarap ba ako? Ano masarap? Masarap na masarap. Masiram. Lami. Lami ba ako, kaayo. lami? Hasta lami. Ang sarap mo din. Para man, gusto ko malaman mo ang sarap mo. Pwede ba nating ulitin to bukas? Anong bukas? Araw-araw na to. Basic sa akin to. Kalami, gini mo. Uy. Kalakasan po kasi ng aking mga panindang jersey na pambasketball ang Colatita. Kaya hindi ko po maiwan-iwan. Nangihinayang ko sa kikitain eh. Pwede sana kung tanghali, kaso hapon na rin siya lumalabas. Kaya nawalan talaga ako ng oras para kay Marie. Aminado naman po ako. Kaya nung medyo tumumal ay doon na po ako nagkaroon ng time ulit para sa kanya. Mahal, dinalang kita ng paborito mong palabok. O yan, tsaka goto. Yan, may mga laman yan, may itlog. Tsaka yung pares sa paborito mo, yung ano, pang stairway to heaven na pares. Wala akong gana, mahal. Nasusuka nga ako eh. Parang nag-a-acid kasi ako itong mga nakaraang araw. Ano ba nangyari sa'yo? Ba't Lagi parang din ako hindi nagmamigraine. mo ko nakausap? Nandito ako sa... Masama nga yung pakiramdam ko. Alam ko na. Alam ko ng gamot dyan. Halika dito, halika. Gamutin natin yan. Halika. Wala ako sa mood. Tigilan mo ko. Wala ako sa mood. Alam mo, ano yan? Nasa... Kahit i-google natin yan. Nasa research yan na ano daw. Pag Puro masakit ang ulo mo. kakalokohan naman eh. May Hindi nga pag-google kalokohan. ka pa eh. Sa research nga. Wala nga ako sa mood. Di mo ba ako naintindihan? Nakakagalingan ng migraine at sakit ng ulo yan pag may labing-labing. Kaya ako bahala sa'yo. Halika. Ano ba problema mo? Ang kulit mo naman, ang bastos mo. Sinabi nang wala akong gani. Wala kang respeto sa akin. Magkakaroon kasi ako kaya ako ganito. Pagpasensya mo na. Ayoko. Wala pa naman eh. Pag nagkaroon na, di wala na. Ganun ba yun? Ganon yun. Pwede yun, pero wag mo. Grabe ka talaga. Ayun. So messy. Puro ka biro. Ano ba? Totoo ba? Totoo ba yung mga chismis? May naghahatid sa'yo? Naka-Aerox? Ano yan? Ba't mo sinasabi yan? Wala ka ng gana sa akin. Baka may iba Porque na... walang gana, may iba na? Grabe ka makapagbintang. Baka may iba na nagpapagana sa'yo. Kapal na mukha mo. Tina- Pupunta ka dito? Ano
sinusubukan mo ba ako? Lahat ba to test para sa akin? Bumabawi nga ako sa'yo kasi aminado Bumabawi. Yung mga panahon na kailangan kita, wala ka nun. Tapos ngayon wala ka naman na kailangan gawin. Ngayon ka babawi. Ano pang mababawi mo? Lagi ako nagpapahatid tsaka sundo sa'yo. Wala kang time. Tapos ngayon hindi ko na kailangan ng hatid sundo. Ngayon mo ko lalambingin ng ganyan. Hindi ko na kailangan. Oo, may naghahatid sa akin pero wala yun. Anong wala yun? Sino yun? Suki ko yun. Suki? Suki! Kasi nga lagi kang wala eh. At dahil siya, masipag siya na rider, o din siya na lagi kong kinukuha, kinonta ko na siya. Kinontrata ko na. Grabe ka makapagbintang. Marie, kung magpabook ka ng mga motorcycle taxi, dapat iba-iba yan. Pero bakit Aerox lang? Dapat meron niyang Mio, meron niyang mga Click, meron niyang Inmax. Makinig ka muna. Ako sumasakit. PCX. Napapagod na ako magpaliwanag. Siya yung lagi kong sinasakyan. Siya yung lagi kong nasasakyan na rider. Ano? Siya ang sinasakyan mo o tingnan mo? Tingnan mo! Ako talaga naiinis na! Ganyan naman kayo mga babae, binabaliktad nyo kami mga lalaki. Kinuha ko na nga siyang suki. Kasi siya naman lagi yung madalas kong nasasakyan. Kinontrata ko na siya, hindi na ako nagbubuk. Tinetext ko na lang siya para siya na lagi yung service ko. Service? Di mo ba naintindihan? Service nga! Taga dito lang din naman yun eh. So ano pang service binibigay niya? Haliban sa paghahatid siya. Naiinis na ako, umuwi ka na. Extra service? Ano extra service niya? Ikaw napakawalang kwenta mong kausap. Umalis ka na, umuwi ka na. Umuwi ka na. Umuwi ka na. Hanggat di pa kita namumura. Ano ba Lintek, umuwi ka na. Ano ba sinasabi may ayusin ka lang? Umuwi ka na. May aayusin lang ako pagbalik mo. Mag-usap tayo. Umuwi ka na. Iiyak na talaga ako. Naiinis na ako sa'yo, ha? Umuwi ka na! Alam niyo po, Uncle at Tita, may kutob na po ako. Noong mga panahong yun, palagi kong iniisip kung ano ba yung aayusin ni Marie. Hanggang sa hindi na siya nagparamdam sa akin mula nung araw na nagtalo kami. Hindi ko na rin siya makontak. Hindi na rin siya nagre-reply sa messenger. Halos 1 buwan na po. At biglang napatawag ang kanyang nanay sa akin. Hello. Hello, Edward. Hello, Tita. Kumusta po? Edward, pwede ka bang makausap? Opo. Emergency lang to. Ano po yun? Edward, choppy yung wire ko. Edward. Opo. Kumusta po si Marie? Hindi na siya nagparamdam. Hindi okay at namaselan. Ang kanyang pagbubuntes. Oo, buntis ang aming anak, buntis. Si Marie. Buntis pala siya. Ba't di siya nagsabi? Kaya pala mainit ulo niya sa akin. Oo, buntis. Kumusta po siya? Salamat at kinakamusta pero hindi ikaw ang ama. Ano? 3 buwan na nga Mag-4 na. Ha? Oo, pasensya ka na. Hindi ka maharap ng anak ko dahil nahihiya. Kaya ako nang tumawag. Pasensya ka na, Edward. Pasensya ka na, hindi ikaw ang ama. Paano nangyari yun? Ano bang gagawin ko? Pwede ba siya makausap pa? Pwede ba? Kung hindi siya panindigan ng lalaki yan, kung sino man yan. Yan ba yung rider? Kung hindi po siya panindigan yan, Tita, ako na lang po. Ako mapapakasal sa kanya. Papakasalan siya Papakasalan siya ng lalaki, kaya pasensya ka na. Sige na. Sige na, pasensya ka na, anak. Pasensya ka na, Edward.
Hello, tita! Tita! Nawala ka ng gusto sa akin. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!